afternoon! Welcome to our kitchen again. So ngayong hapon, gagawa ko ng turon. Pero itong gagamitin natin na saging is hindi cooking banana. So ano lang, yung ordinary na saging lang. Siguro kung sa atin, sa Pilipinas, yung alam mo yung green banana, yung pwede siyang banana bread, yun siya. Yun, parang yun ang version na yun. Tapos, kinat ko siya ng ganitong size. Tapos, yung pastry, yung wrapper na gagamitin natin is ito. Maganda to. Kasi, hindi siya madaling ma-dry. Parang 20 yata to. 20 ka-wrapper. So, yun. Let's start. So, guys, yung wrapper. Kasi, hindi lang ilang wrapper. Kailangan siya ng lagyan ng dampo ito para hindi siya mag-dry. Pero ito, nung ina, kasi hindi siya mag-dry. Tapos na pinito, sa ano bawal lahat. Kailangan yung tawag dito, no? Yung ibat. Tapos, yan. So, guys, ito na yung wala kasi kaming deep fryer. So, ito lang yung gagamitin natin. Yung pan. Tapos, itong turon, pwede din itong i-coat sa sa butter. Tapos, after pag-coat, coated butter siya. Tapos, lagyan ng sugar. Pero, for me, parang too much na. Okay na ako dito. Okay. So, I think this is ready. Lagyan na natin ng I'm still using this one. Extra virgin olive oil. Lagyan na natin ng marami. Tapos, hintayin natin na siya. Kanang mainit-init gamay. And then, ready na to fry. Ready to fry. Pero ang lang, kumakain nito is ako lang, tapos si Ate Kai,
Tapos si Daddy, kumakain din siya. Pero yung dalawa, si Amber tsaka si Adi, hindi. Ayaw nila. Mas gusto nila yung yung spring roll. Yeah, I think this is ready. Yeah. Parang may nag-message sa akin. Tapos, pwede, minsan ako, ilagay ko to siya sa sa deep freezer. Pwede mo siyang i-deep freezer. Tapos, pero ako, siguro lulutuin ko lahat. Or, ewan ko. O baka ako konti. So, guys, ayan na siya. Golden brown na siya. So, hindi ko inuubos lahat. Hindi ko niluto lahat. I mean, kasi, kailangan ko yung iba bukas or the next day. Isi-save ko sila. Pang snack. Minsan, hindi na ako mag-dinner. Ito na lang yung dinner namin. No, I mean, ako pala. Kasi si Atika ang snack niya to eh. So, yan. Golden brown na siya. Oops. Parang nakalimutan kong i-turn over. Pareho lang yung niya, lasa niya sa cooking banana at saka nito. So minsan, kapag may overripe kami na na saging, yun ang ituron ko. Or minsan mag-banana cake para hindi siya sayang. So guys, ito na yung turon. Ito na. Yum. Nanta, I have my drinks as well. It's very hot. Kaya hindi ko na siya kinoat ng sugar. But next time, i-coat ko siya ng butter, tapos mag-melt ako ng butter or cream butter, tapos i-coat siya sa sugar bago i-fry. Try. Nanta. Init na eh. Ano yung siya prano eh? Pare-hare gud siya og lasa. Kuan lang kanang wala lang siya nangka. Next time magbutang siguro ko og kanang nangka. Moto ko Filipino siya. Or sometimes there's a Filipino product in Kohl's in the Asian section, I think. Minsan merong mga doon, mga pansit na made in Philippines. Nandun siya sa sa Asian section sa sa Kohl's. Pero sa Woolworths bihira lang siya. Oh my god. So delicious. So yun na yun. Yung turo natin today, yung video natin. Thank you for watching, and then please subscribe our channel. And then like if you like this video, and then yun, have a good day till next time. Bye.